scrolling stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyon na may paggagamitan. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Live ho tayong napapanood sa ating iba't ibang social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News sa Facebook at syempre yung ating YouTube channel, parami na ng parami yung laman niyan mga kabalen, mga karehiyon. Kaya naman tutok lamang at mag-like, mag-follow na rin at mag-subscribe. Kung nasa YouTube kayo, ayan, nandyan ho ang CLTV 36 Official para naman mas maraming content at maraming libangan. Nandyan ho yung mga anong tawag dito, yung iba't ibang kwentuhan episode ng Spotlight kasama si JM De Jesus. Etong huling napanood ko ang aking mga kaibigan na si Mommy Prax, Policarpio at syempre wala lang si Daddy Nix pero sana next time si Daddy Nix naman yung mag-guest natin. Ayan, binabati ko rin Nicole Policarpio, ayan, at syempre yung kanilang cute na mga baby na talagang nakakalibang panoorin. Parenting tips po ang handog ni Prax sa atin. Panoorin ninyo nandyan sa YouTube channel at ng CLTV 36 or kung gusto niyo naman, eto si Kuyang Justin, ganito yung trip niya podcast. Habang nagmamaneho, nakikinig ng podcast. Ayan, pwede ho, nasa Spotify yan, nasa Amazon din at nasa Apple Podcast. So kahit saan, nandyan ho yung iba't ibang content ng CLTV 36. At syempre, dito ho sa telebisyon, live din hong napapanood ito ang ating programa via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. Nakakakita nung isa kong bang. Isa kong tawag doon, bang, di ba? Bang daw, sabi ni Jong, bang daw yon, di ba? Oo, pag isa lang, bang. Pag marami, bangs, di ba? Di ba? Nagjo-joke lang. Pagbigyan nyo na ako, Friday naman, di ba? Thank God it's Friday. Ayan, at
Oh, tama na, tama na. Oo, Biyernes nga eh. Ganyan talaga. Nakikita ho yung aking bang, ano. Sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, napapanood ho ang mga programa ng CLTV 36 via Signal Channel 115. Gagamitan, skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama sa Syempre, nasa Signal at bukod sa Signal, nasa Air Cable Converge din tayo, Channel 71. skip the scroll and stream. At every 36 Yung ating 37 cable partners dito ho yan sa Central Luzon at yung nakasubscribe syempre sa ating Free TV Channel 36 ay iset up mo lang yung antena tapos mag-scan para malinaw yung digital box, mag-scan ka doon at lalabas yung CLTV 36 malinaw na malinaw HD. Kitang-kita mo yung pores ni Kuyang Justin. Ayan. Okay lang yung mga pores na yan. Pero dapat alagaan din yung skin. Lalo na ngayong summer season na yan. Usong-uso ho yung mga sakit sa balat. At usong-uso rin yung iba pang mga sakit. At yan, mamaya tatalakayin ho natin. For the meantime, bigyang daan muna natin yung mga balita, impormasyong may paggagamitan. Silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Live ho ito mula sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama sa Ito, yung mga babiyahe dyan, magdesisyon ng tama kung saan ho kayo magdaraan ngayong araw ho ng Biyernes. At ito yung sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng MacArthur Highway and yung iba pang kalsada sa kabisera ho ng Lalawigan, Pampanga, Ciudad San Fernando. skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Design ito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon na tama. Dito ho muna tayo sa may boundary ng Angeles City at ng Ciudad San Fernando, yung Telabastagan at Santo Domingo, light traffic sa mga oras na ito. Samantala, dito naman sa may Panings going to Phil-Am Friendship Highway ay maluwag din ang daloy ng trapiko. Ganyan din ang ating monitoring sa may Holy Angel Village, going to Severa and going to Pearl, yung ibang bahagi. Kung kayo po magte-take ng Mega Dike, pwede ho kayo dyan dumaan. And dito naman sa may Baliti, maluwag din ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Same scenario sa may Sindalan, area ng Sindalan, ganyan din ho sa may Del Rosario Junction. And sa may Sakop Maimpis ay maluwag din ang daloy ng trapiko. Medyo meron lang konting choke point doon sa may after ng kanto ho ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Pero tuloy-tuloy ho ang traffic flow. And then dito naman sa may St. Jude ay light traffic din. Paalala ho sa ating mga kababayan, yung anong tawag dito? Etong St. Jude, yung outermost lane ng northbound section ng MacArthur Highway, dyan ho sa may St. Jude Junction. Oo, yung may traffic light ay pansamantalang isinara at hanggang March 14. Pero nadaanan natin yung isang lane okay pa naman, Yung continuous traffic flow tuloy pa din naman. Kasi 'di ba yung red light, kahit naka-red yung traffic light, pwedeng magtuloy-tuloy yung zipper lane na ginawa ng CPOSCO, And kagabi nadaan din tayo, nakita natin tuloy naman yung operation ng zipper lane doon sa area na yon. And tuwing rush hour, paghandaan po yung pagbigat naman ng daloy ng trapiko. Particular na dyan sa may St. Jude Junction dahil ongoing ho yung construction nitong overdose bridge na bahagi ng Manila o yung Malolos Clark Railway Project. Na yan ho'y magdudugtong din sa Metro Manila, sa Pampanga at syempre hanggang Calamba, Laguna. the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Design ito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon na tama.
Araw ho ng Biyernes ngayon at marami rin ang mag-uuwian dito ho sa ating rehiyon. Dito sa Central Luzon, manggagaling ho ng Metro Manila. Kaya naman, Kabalen, planuhin mo rin ng tama yung iyong biyahe. At kung anong oras, syempre, yan ho, kung ba ang hanggat maaari, iwasan yung rush hour. Ano? 26 News Stream, kasama si Justin, di sa neto. Para hindi rin matenga ng ganun katagal sa kalsada, lalo na ho ngayong mahal ang gasolina. Nararamdaman ho natin yung epekto rin ng krisis dyan ho o sa Middle East. Meron hong ginamit na termino yung Associated Press. Ayan, Iran War. Tinawag nilang Iran War. Technically kasi para matawag na gera ang isang sitwasyon o war, kailangan ng legislation. Pero ayon ho sa AP, Associated Press, ay pwedeng gamitin yung war, same as conflict, same as tension to describe yung scenario ho dyan sa Iran. Pero hindi daw capital W. Ayan ang English lesson, journalism lesson for today. Mula po yan sa Associated Press. Ayan. And anyway, mamaya makikibalita rin tayo sa mga kababayan natin na nandyan ho sa may gitnang silangan. Marami sa kanila. Oo, alam natin, galing ho dito sa Central Luzon, maraming mga OFW, ang dito ho sa Central Luzon ay nanggagaling. In fact, pumapangalawa nga tayo, 11% ng mahigit 2 million na OFW ay dito ho nagmula sa gitnang Luzon, ayon ho yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. So eto, magdesisyon ng tama. Silipin muna natin traffic situation sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway ngayong araw ng Biyernes, March 6, 2026. Para ho sa mga babiyahe patungong Northern Luzon, Central Luzon, maluwag ho ang sitwasyon dyan sa may area ng Balintawak, Toll Plaza. Wala rin hong aberya, maluwag din ang senaryo dyan sa may Valenzuela Interchange and northbound section, kahit yung southbound portion, hindi ganun kabigat yung daloy ng trapiko. Pero kung kayo ho'y mag-e-exit ng Mindanao Toll Plaza, kung galing ho kayong Bulacan, galing kayong Pampanga, patungo dun sa may silangang bahagi ng Metro Manila, ay ito ho yung aasahan ninyong senaryo dyan sa may Mindanao Toll Plaza. Bahagyang pagsikip dahil sa ongoing construction works dyan sa area na yan. Magkabilang linya dyan sa may Libtong, may Kawayan. Naalala ko si Kabayan. Shout out Kabayan Art Consuelo. Yan, na-miss ko si May Kabayan. Si May Kawayan, ayan, Libtong, May Kawayan ay maluwag din ho ang daloy ng trapiko. And dito rin sa Bukawi Toll Plaza, magkabilang linya light traffic. Same scenario ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Maluwag din ho ang daloy ng trapiko, magkabilang linya sa may North Luzon Expressway, San Fernando Interchange as of 10:16 ngayon hong araw ng Biyernes, March 6, 2026. Kabalen, iloload ko lang yung ating weather report at aking ilalagay lang yung graphics. Huwag kayong aalis. Hindi tayo mawawala. Hindi tayo mawawala on air. Akin lang i-re-reset. Balitang magkatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Ito ho mga kabalin, sa pagkakataong ito, makibalita naman tayo kay Veronica Torres ng DOST Pag-asa. Kaugnay ho ng magiging taya ng ating panahon ngayong araw ho ng Biyernes, ika-6 ng Marso. Ano? At alam ho natin, ramdam na natin ang init ng panahon. At ito, ay, alamin ho natin kung ano rin yung magiging senaryo ngayong weekend. Narito po ang ulat. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Biyernes, March 6, 2026. Narito rin ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang amihan o northeast monsoon patuloy pa rin ang epekto sa extreme northern Luzon at easterlies o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. May kita nga rin natin sa ating satellite image yung maninipis na ulap dito sa extreme northern Luzon indicating yung mga may hinang pag-ulan caused by northeast monsoon. Although dito sa Mindanao, may nakita rin tayong mga kaulapan pero maninipis naman ito at inaasahan natin na posibleng mas lumipis pa all throughout the day. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan nga natin yung maulap na papawirin at mga may hinang pag-ulan dala ng amihan sa Batanes at Babuyan Islands. Fair weather condition naman sa nalalabing bahagi ng Luzon kung saan sa may Ilocos Norte, Apayao, pati na rin sa may mainland Cagayan may mga tsansa ng may hinang pag-ulan at sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon may mga tsansa naman ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga natin na by tomorrow, posibleng mas lumakas pa yung epekto ng amihan at makaapekto na sa buong Northern Luzon area. At sa mga susunod na araw after that, inaasahan nga rin natin na posibleng mas lumakas pa ang epekto ng amihan at maramdaman ito sa malaking bahagi ng Luzon. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 23 to 32 degrees Celsius. 15 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 23 to 32 degrees Celsius sa may Lawag at 23 to 31 degrees Celsius naman sa may Tuguegarao. Agwat ang temperatura ngayong araw sa Tagaytay ay 20 to 30 degrees Celsius at 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat naman ang temperatura sa may Puerto Princesa ay 25 to 32 degrees Celsius, ganun din naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw sa Visayas at Mindanao, asahan nga rin natin fair weather condition pa rin at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Inaasahan nga rin natin na itong fair weather condition na may mga tsansa ng mga thunderstorm magpe-persist ng Saturday kahit hanggang Sunday. Pero pagdating ng Monday, hindi nga rin natin tinatanggal yung posibilidad na maging maulan sa may silangang bahagi ng Visayas at northeast part ng Mindanao. At pagdating ng Tuesday, posible nga ulit sa buong Visayas at Mindanao ang fair weather condition at may mga tsansa ng mga thunderstorms. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay 25 to 31 degrees Celsius. 26 to 32 degrees Celsius sa may Iloilo at 25 to 32 degrees Celsius naman sa may Tacloban. Agwat ang temperatura sa may Cagayan de Oro ay 24 to 31 degrees Celsius, 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Davao at 25 to 33 degrees Celsius naman sa may Zamboanga. Kahapon nga ng 5 p.m. naglabas ang Pag-asa ng computation para sa heat index. Sa Metro Manila, as of 5 p.m. kahapon, ang naitalang heat index ay 36 to 38 degrees Celsius. Sa Coron, Palawan, ang pinakamataas na compute na heat index para sa kahapon kung saan umabot ito ng 42 degrees Celsius. Ang forecast heat index naman ngayong araw sa Metro Manila ay posibleng from 36 to 37 degrees Celsius at ang inaasahan nga nating pinakamataas na heat index ngayong araw ay muli sa Coron, Palawan kung saan posibleng umabot ito ng 42 degrees Celsius. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakang, Maynila, ang araw ay sisikat ngayong 6:10 ng umaga at lulubog mamayang 6:05 ng gabi.
Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST_Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin na aming website, pag-asa.dost.gov.ph. At yan nga po muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-ulat. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makiara, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Maraming salamat, Veronica Torres ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito ho mga kabalin, nabanggit na yung heat index. Dito ho sa atin sa Pampanga, merong ding forecast yung ating DOST, yung ating Weather Bureau. At ito, papakita ko ano ba yung forecasted heat index ngayong araw ng Biyernes, March 6 dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Ito, pakita ko muna bago natin puntahan yung mga headlines for today. Ayan mga kabalin. Ay 37 degrees Celsius ayon ho yan sa ating Weather Bureau. Habang sa may Muñoz, Nueva Ecija naman, 40. Mas mainit pala kila Mon, Mon, kaya pala si Mon, panay ang kanyang paypay ngayon. At syempre, kailangan hindi papawisan, di ba Mon? Para fresh na fresh. Ayan. Sa Baler naman, Aurora, 38 degrees Celsius. Habang sa Tarlac, 37 din. Ayon ho yan sa Weather Bureau Pag-asa. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Eto mga kabalin, at kahapon ay atin ang naiulat, na i-break natin sa social media, sa Facebook ng CLTV 36 News. Ito pong insidenteng nangyari, isang feeding program, ang masayang feeding program ang nauwi sa pangamba matapos pong makaranas ng pagkahilo, pagsusuka, diarrhea, yung ilang mga estudyante ng Maimpis Integrated High School sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, dito pong Huwebes, March 5. At magdesisyon, tama matudesisyon, tama Skip the scroll and stream. Ayon ho sa pahayag o opisyal na pahayag ni dating board member Maylin Pineda Cayabyab na siya hong organizer ng nasabing feeding program, agad ho nilang isinugod sa pagamutan ang mga apektadong mag-aaral. 22 ho sa kanila, 22. Okay, sa kanila ang nakitaan ng senyales ng dehydration at kinailangang lagyan ng IV fluids. Pero agad din namang na-discharge tulad ho ng karamihan matapos maging stable ang kanilang kondisyon. Batay ho sa pahayag ni Pineda Cayabyab, sinalo ng kanilang kampo ang gastusin sa pagpapagamot at patuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga magulang at estudyante dito pong Maimpis Integrated High School. Sa panig naman ho ng pamahalaang panlalawigan, sinabi ni Dr. Dax Tidula ng Provincial Health Office ng Pampanga na nagpapatuloy ang masusing investigasyon ng Department of Health, Provincial Epidemiology and Surveillance Unit upang matukoy kung ano ang sanhi ng hinihinalang food poisoning. Skip the scroll and stream. Habang hinihintay po yung pagsusuri ay nananatili hong nakamonitor itong mga health authorities upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante at maiwasan ho yung kahalintulad na insidente sa mga susunod pang feeding programs. Scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makiara, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Samantala, tuloy naman natin sa iba hong mga balita. Ito mga kabalen, usapin naman sa bayan ho ng Magalang, Pampanga.
Ilang item ho sa panukalang budget ng Office of the Vice Mayor sa Magalang, Pampanga ang navito ni Mayor Malu Paras Lacson kaugnay ho ng 619 million pesos na kabuang pondo ng lokal na pamahalaan para po sa taong 2026. Sa kanyang veto message, ipinaliwanag ng alkalde na may mga item umano sa budget ng opisina ni Vice Mayor LR Pecson na maituturing na repetition lamang ng mga nakapaloob na sa budget ng Sangguniang Bayan. Binigyang din ni Lacson na kung ihahambing sa mga nakalipas na taon, malaki ang itinaas ng pondo ng Office of the Vice Mayor mula ho sa dating higit kumulang 3 million pesos ay umakyat ito ngayon sa mahigit 11 million pesos. Dagdag pa ng alkalde, may ilang item din umano na ang mismong implementasyon ay nasa mandato ng local chief executive kabilang ang maintenance ng gusali at operasyon nito. Samantala, pinuna naman ni Councilor Coco Gonzales ang naturang veto. Ayon ho sa kanya, may mga nakikita siyang posibleng irregularidad at mga usaping legal na anyay questionable at tinawag pa itong unconstitutional. Sa panayam ho ng CLTV 36 News, iginiit naman ni Mayor Lacson na walang partikular o special item na sadyang tinanggal sa panukalang ipinasa ng konseho, kundi mga bahagi lamang ng anyay kinakailangang i-review batay sa umiiral na alituntunin sa pagbabudget. Sa kasalukuyan hoy, nasa ilalim ng review ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang usapin upang mabusisi ang legalidad at pagiging angkop ng mga vetoed item sa 2026 budget ng Magalang LGU. At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, panoorin ho yung buong ulat na yan ni Paulo G. Santos. Aking ililink yung buong video dito sa ating streaming maya-maya lamang. And ito naman sa iba pang mga balita. Ito, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Nabistuho ng Angeles City Government ang umano'y direktang pagtatapon ng wastewater sa creek ng isang pabrika ng noodles sa Barangay Santo Domingo. Kinilala po ang establishmento bilang Jojen Food Manufacturing na matatagpuan sa loob ng Villa Dolores Subdivision. Ayon ho kay Dr. Jesse Paul Kulang, Chief ng Sanitation Division ng syudad, nakarehistro lamang ang negosyo bilang office operation, ngunit sa aktual na inspeksyon ay ginagamit ito bilang food manufacturing facility ng noodles. Sa initial pong inspeksyon, nakita rin umano ang hindi maayos na sanitation practices dyan sa nasabing lugar at kakulangan ng kinakailangang clearance. Ayon ho sa sanitation team, inamin ng kinatawan ng Jojen Food Manufacturing na wala silang water treatment facility at wala ring sanitation permit para ho sa food manufacturing. At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Sa drone footage ho ng CLTV 36 News, makikita ang creek mula Santo Domingo hanggang Barangay Kutkut at iba pang mga pinagmumulan ng polusyon. Kabilang ho dito yung isang duck farm-like setup malapit sa creek, tambak na basura at direktang pagdaloy ng wastewater mula ho sa ilang mga komunidad ng informal settlers. Isinasagawa hong inspeksyon upang suriin itong 17,000 negosyo sa lungsod kung sila po ay sumusunod naman sa sanitation standards. Ayon pa ho sa kumpanyang Jojen, mayroon silang sanitation clearance mula raw sa Homeowners Association ng Villa Dolores Subdivision. Pero ayon ho sa LGU, hindi sapat ito para at hindi ito pinahihintulutan sa mga residential na subdivision. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Keep the scrolling stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa
sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, yan hong mga balita na malalaking balita na kalap ng ating news team. At syempre marami, tuloy-tuloy follow lang mang yung page natin at CLTV36 News at CLTV36 Official para pa sa ibang mga update. Ayan. Ito, araw ng Biyernes ngayon at gaya ng aking nabanggit, marami sigurado yung mga mag-uuwian mula ho sa Central Luzon, mula ho sa Maynila, pauwi dito sa ating lalawigan, Pampanga at sa iba pang bahagi ng Central Luzon. Marami rin yung naghahanap ng quick escapade, mula ho sa Metro Manila at mabilis lamang napasyalan. Actually, nung last weekend, meron ako mga bisita at dumiretso sila dito ho sa Pampanga, dumiretso saan pa? Sa Clark dahil mabilis yung kanilang biyahe at walang traffic, at na-enjoy nila, inggit na inggit ho sila dun sa mga open spaces sa Clark. Kaya naman, para ho pag-usapan yan at yung mga iba pang naghahanap ng papasyalan ngayong weekend, ayan, meron hong Bazaar on the Green dyan sa Clark. Makakasama ho natin sa pagbabalik ng Newsstream. Magpapatalastas lang tayo. Wala pong iba ang masipag at isa po sa mga episyenteng kawani nito hong Clark Development Corporation, Ma'am Len Lorenzo ng Tourism Promotions Division upang ipaliwanag ko sa atin ano yung mga kaganapan at imbitahan tayo sa mga kaganapan dito ho sa Clark. Huwag ho kayong aalis mga kabalen, magbabalik po ang Newsstream. Yan ang ating tatalakayin. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 news stream at gaya ho ng aking nabanggit mga kabalin o ngayong maluwag pa yung daloy ng trapiko sa NLEX at naghahanap ho kayo ng gustong pasyalan, abay pwedeng-pwede ho kayong pamasyal dyan sa Clark at maraming mga kaganapan kanina na ipakita natin yung mga schedule ng aktibidad. Pero bago yan, introduce ko muna ang ating bisita. Makakasama ho natin ngayon si Ma'am Elenita Lorenzo, ang manager po ng Tourism's Promotions Division ng Clark Development Corporation. Isang magandang umaga, Ma'am Len. Welcome at maraming salamat sa pagpapaunlak sa invitasyon namin. Good morning, Just, and good morning sa iyong mga tagapakinig, tagapanood, and thank you for this opportunity, Just. Ma'am Len, alam natin, busy kayo tuwing weekend at ako madalas din akong mamasyal dyan sa Clark tuwing weekend. Ano ba yung aabangan ng ating mga kababayan? Especially ngayong papalapit na talaga yung summer season, usong-uso yung mga outdoor activities. Yes, Just. Alam mo, throughout the years, nabuo na natin, yung community, weekend community dito sa Clark, And good news sa ating mga kababayan at mga kabalin, may mga free na wellness activities sa Clark, every weekend, every Saturday at 7:30, merong free yoga diyan, At around 6 a.m. meron namang free Zumba. Every Saturday din yan. And then sa hapon ng Sunday, merong high rocks, na libre din, at yan ay libre sa ating community. So aside from that, alam naman natin na yung Clark na ay regular picnic area ng ating mga pamilya, Kahit walang event dito, Just, punong-puno yung ating parade grounds ng mga families, ng babarkada, ng mga picnic goers, So, aside from that, alam niyo naman na bukas na halos, yung ating mga restaurants, dito sa barn houses. And yan tinatao talaga, every siguro baka yung ating mga kababayan at mga kabalin tinitikman nila yan isa-isa every weekend. Tinatry nila. So aside from that, alam mo naman that Clark is a bike destination. So yes, you can go around Clark na 28 na safe na bike path. Kung wala kang bike, pwede ka rin rumenta dito ng bike, So you can run, you can bike, So lahat 'yan pwedeng gawin every weekend sa Clark, Just. Ang dami-daming activities at talagang masayang-masaya yung totoo yung sinasabi ni Ma'am Len, mga kabalin, mga karehiyon, Yung picnic grounds, puntahan ninyo ng gabi. Parang every Sunday or every Saturday night and Friday night, parang Pasko yung pakiramdam. Parang laging Pasko, di ba? Kasi ang daming nagpipiknik. Ma'am Len, ano ba yung mga do's and don'ts lang, reminders lang sa mga picnic goers naman? Kasi nauuso talaga yan at marami yung nagsiset up. Ano yung mga paalala natin sa kanila? Naku, actually, karamihan naman ng activities are kumbaga inaalaw naman. In fact, yung ating parade grounds is pet friendly. You can bring your pets, provided lang na, of course, siguro we clean after our pets. I-leash natin sila because some people naman hindi sila masyadong maano sa pets, So let's respect each other's space pagdating sa pets. And then siguro yung mga may karaoke minsan, medyo napapalakas lang. Okay, may mga kantahan.
nagkakaraoke na dyan, Jazz, no? So, Oo. yun lang pinapakausap namin na syempre meron pong iba na Mm. nagpipiknik, baka sila gusto nila tahimik, 'di ba? So, para Oo. makapag-usap yung mga pamilya. And then the rest naman yung pagluluto, pag-aano, inaalaw naman 'yan, no. I think merong nagsasamgyupsal pa dito yata Oo, minsan. oo. Of course, dapat lang meron tayong kung tayo ay meron tayo dapat fire extinguisher. But of course, we discourage that kasi baka Mm. lalo na ngayon medyo summer na, mainit, baka biglang Yes. magsunog, no, yung ating parade grounds. But yun lang naman po, be considerate lang po sa iba and Mm. enjoy lang po yung weekend natin dito sa parade grounds. Mm. Ma'am Len, maliban sa parade grounds, maraming pwedeng pasyalan, activities din sa loob mismo ng Clark. Alam ko may zoo dyan kasi may nakita ako, meron kaming kasamahan sa trabaho. Dyan sila namasyal noong Valentine's Day. Ayan, may zoo dyan sa Clark. At may mga kaibigan din ako sa Maynila, dinadala nila yung kanilang anak. Ano pa yung mga pwedeng puntahan? Invite mo na rin yung iba nating mga kababayan. Siyempre, no, we have, yung things to do natin sa Clark. Just, no, of course, meron tayong zoo, no? Meron tayong Clark Safari, meron tayong Dinosaur Island dito. Of course, si Aqua Planet, no? Yan, open yan. And of course, si El Caballo, no? Kung gusto niyo pong mag-horseback riding, matuto yung mga anak, nandyan po si El Caballo doon sa And then, marami din po tayo, yung ating mga hotels po, no? Lalo na ngayong summer. Nag-o-offer po sila ng mga swimming lessons, no? And then of course po ngayong yun pong ating yan nasabi ko na si El Caballo, and soon hopefully just ngayong week, aside from etong mga leisure activities natin, since Lent na rin, no? Yes. Yung ating church sa may Nayon sa Clark, which is the Church of the Holy Child, Chapel of the Holy Child, meron po diyang misa every Sunday ng 9 o'clock. Yan po ay ino-officiate ni Father Emil Giao. And then, kung mapapansin nyo po, meron na po kaming installation ngayon sa parade grounds, no, ng Stations of the Cross, no. So before tayong mag-picnic or probably we can, reflect a little. Tapos nandyan po yan, no. Meron po kaming doon QR code na prayer para sa each station. And I hope yung ating mga kababayan at mga kabalen ma-experience mag-Station of the Cross sa parade grounds naman. Ayan, oo. Syempre, yung lahat ika nga, 'di ba? Dahil alam naman natin bahagi rin ng kultura ng ating mga kababayan, mga karehiyon natin dito sa Central Luzon, yung pagiging relihiyoso at sabi nga nila, lahat nasa Clark, 'di ba? Pwedeng magsimba after magsimba. So, totoo yan. Hindi kailangan lumayo. Totoo yan, 'di ba? Kaya nga inggit sila sa atin dahil malapit tayo sa Clark, 'di ba, Ma'am Len? True. Oo, madami akong mga kaibigan na ganyan, Jazz, no? Pagka napunta sila dito, sabi nila, ang swerte-swerte nyo, paglabas nyo, yun yung nakikita natin, which is yung maraming wala na sa Metro Manila na mga ganun. Ayan, meron din tayong... Dapat i-appreciate natin. Oo, 'di ba? Yung gustong-gusto nila yung mga open spaces natin, yung mga puno, 'yan, yung sariwang hangin. At ito, Ma'am Len, alam ko meron ding mga bazaar, may art market na ginagawa. Yung CDC ay very active in promoting yung ating local culture and arts, Tell me something about this. Ano yung pwedeng makita ng ating mga kababayan? Ngayon, actually, ngayong over the weekend, just meron yung ating kababayan na si Dennis Soon, no? Meron siyang workshop, no? Sa ating Clark Visitor Center. Ongoing kasi just yung kanyang exhibition sa ating museum, and yan ay isang programa ng CDC, no? As support sa ating mga local artists, na kami ay very glad, no, na yung mga LGU surrounding Clark, no, nag-umpisa na rin sila, no, ng mga ganong mga activities nila, and gusto namin i-claim na na nag-umpisa yan sa Clark, no, over the 2 years na nandito si Ma'am Agnes
inumpisahan namin yung exhibition program na yan. So, meron siyang Etegami Art Workshop, no? Si Mr. Dennis Sun. This weekend po, this is very interesting po. Libre lang po ito. No, so punta po kayo doon at may kape pa po minsan yan, no? Libre kape. So, asahan po namin kayo. Aside from that, nasabi mo, just, no, yung ating bazaar, no? Para lang may context po, meron lang background. Kasi yung bazaar na yan is part of the plans and program ng tourism, no? Para, you know, to keep the people entertained, no? Dahil nga ang dami ng tao sa parade ground. So, every so often, especially kung merong mga special occasions like Valentine's, no? We usually think of a theme, no? Iba-iba yan, no? Doon sa aming programa, come every, actually nakaano siya ng every quarter, no? But since February is very special, gumawa kami ng February Bazaar, no? So, yung art market, in the last, inumpisahan namin yan ng pasinayan ng CCP. No? So, libre yan sa ating mga artists and artisans sa region. Hindi kami naniningil dyan because it's part of Ma'am Agnes program, no? In support of the artists nga, no? Ang na-organize naming others are yung mga non-food bazaar at saka yung nakikita yung mga, anong pangalan nito? Food, no? Merong food shop yan, minsan tent naman siya, depende sa aming team. So, gusto lang po namin, may mga kasi, just meron kaming mga nakita, no? Which is very alarming. Na may mga nakita kaming mga Facebook pages na nagsasabi na mag-organize ng bazaar this March or ano. So, wala pa kami so far announcement after our February bazaar. Kasi we're thinking of a new theme for summer. And hindi pa kami naglalabas ng any announcement po in terms of looking for concessionaires, no? So, po lumalabas sa other pages other than the Visit Clark page are not hindi po yan nilabas ng CDC, hindi po yan authorized. So, wag po kayong magbayad, wag po kayong sa kanila. Lahat po ng announcements is dito lang po sa aming page. Yung Visit Clark lang po yan mangyayari, just. Oo, at para matiyak nila kung lehitimo yung anunsyo, i-check rin nila sa CLTV 36 dahil ibabalita naman natin, di ba, kung meron silang mga imbitasyon, mga kabalen. So ito malinaw, Ma'am Len, inaayos pa and dito sa inyong ilinlabas na notice to the public, yung mga solicitation na nagaganap, kung meron man, ay hindi otorisado ng Clark Development Corporation. Tama po ba? Hindi po. Kasi po, yan po ay ino-monitor ng aming Business Development Vice President, no? So, lahat po ng announcements na other than Visit Clark, those are not legitimate po. Okay, malinaw ho yun, mga kabalen. And Ma'am Len, ito naman, doon sa mga gustong mag-organize ng events o di kaya naman tours, meron silang gustong i-inquire, kanino sila pwedeng makipag-ugnayan? Baka sino yung dapat nilang kausapin dyan sa inyong tanggapan? Of course, yung aming just they can message us at Visit Clark, no, ng aming page, or email us at visitclark@visitclark.com.ph. No, yun yung mga nila, yun, or yun nga, yung Visit Clark page namin, sumasagot kami agad dyan, no, yung mga but kung yung mga weekend natin, yung mga meron kayong event ngayon, baka po wala na kaming opening, no, for the weekend, mga weekdays, kasi punong-puno na tayo ng runs, just, at saka mga duathlon, no, so wala nang bakante na weekends natin, especially ang Sunday, no? So, etong Sunday na to, alam ko, i-invite ko na sila. Clark Animo Run, gagawin yan. Of course, ay ihahatid din ng CLTV 36 sa inyo yung mga kaganapan dyan sa Clark Animo Run, mga karehiyon. At Ma'am Len, sa May, alam ko, meron tayong di ba, yung One Big Run naman na inorganize ng Ateneo, Pampanga. Ayan, nabalitaan ko na rin. So, ang dami. Lista naman. They're expecting around 8,000 runners. Just, no?
ang ating Animo Run, and it is our longest running run in Clark, no? So we're very proud of this event na nakaabot siya ng, I think, 16 years na sila, no? Oo, So oo. At we hope to see you there. Tatakbo ba kayo, Just? nagte-training pa lang ako, baka magbibisikleta na lang ako at papanoorin ko na lang yung mga kasali. Ayan, maraming salamat, Ma'am Len. Panghuli na lang, anyayahan natin yung ating mga kababayan, siguro mensahe na lang sa mga nakikinig sa atin, ano yung pwede pa nilang malaman, pwede pa nilang ma-enjoy dyan sa Clark. Maraming salamat, Justin, and sa buong ng CLTV 36, no? 36 for always being there, no, sa aming mga events. And punta lang po kayo sa Clark. Dito sa Clark po ay safe. And hopefully po mag-enjoy kayo. No? We have something for everybody every weekend or even every day. And try our restaurants, try running, just chill lang po dito sa Clark. And then, pag po meron na po kaming bazaar in support also of our, kaya alam mo, just kaya namin ino-organize sa mga entrepreneur, no? Yung mga maliliit nating mga SMEs. Yes. So, sana wag naman po natin silang i-take advantage. Yes. Lahat po ng announcements regarding Clark, dan po sa Visit Clark lang po kayo mag-follow, no, para po legitimate. Maraming salamat, Justin. Okay, maraming salamat, Ma'am Elenita Lorenzo, Manager po ng Tourism's Promotion Division ng Clark Development Corporation. See you soon, Ma'am Len. Ingat lagi and regards. Yeah. Thank you, Jazz, and regards sa alam mo na. Yes, bye-bye. Ayan. Yan ho mga kabalen, si Ma'am Len Lorenzo, ang manager po ng TPD ng Clark Development Corporation. Ayan. Marami hong mga aktibidad ngayong weekend ang nakahanda dyan sa Clark, gaya ng nabanggit. Ayan, very exciting. This Sunday, happening na ho yung ating Clark Animo Run at almost 8,000 runners. Congratulations, palakpakan natin yung mga organizers. Si Kap Abetayag, Coach Aris, ayan, maraming salamat. And of course, congratulations dyan sa inyong Clark Animo Run. Ngayon pa lamang, ay naging bisita natin, naging bisita ni Kuyang Jody. Napag-usapan nga yung mga gagawin at yung mga pwede pang ma-enjoy. At kabilang ho dyan, itong mga running activities. O yung Clark Animo Run is happening on March 8 na. Okay? So ayan, by this time, yung mga participants, I'm sure, ready na ho sila. Yan. Kabalen, time check muna tayo, 10:55 na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Yan ho mga balitang kinalap ng CLTV 36 News. 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Para ho sa mga mas marami pang update, i-follow lamang ang ating CLTV 36 News page. At mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Muli ho, para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon, ito po ang News Stream. Maraming salamat po.